Ihatong sama ng lite ay pulsihan ng isisikati ni si Elmeon Otso Presidente ni Board Member Arvi Ecardone. Nasayaw na hiyang kuratsa ang alisyuhan na titiusa. Ang mga istihanong tinatago siya ay maupay naman ang isama. Alina katauhan kita, nasayaw na hiyain kuratsa. Ang kanaandama ay iksasamuran na kung BBM RV masayaw na. Alina katauhan kita, nasayaw na hiyain kuratsa. Ang kanaandama ay iksasamuran na kung BBM RV masayaw na. This is Hernane Town Fiesta 2023. Hernane Eastern Samar. Oray TV. Subscribe. Ikihago provincia artistic hingap ni Gobernador Ecardone yang magkaurusan istihano para itong kabupayan natin. Gobernador ang Eastern Samar, nakikinaro nag-ariglar ang mga kabataan na nagkalagsan. Ang gobernador versus sumundaran. Alina katauhan kita, nasayaw na hira kuratsa. Ang kanaandama ay iksasamuran na kung BBM RV masayaw na. Alina katauhan kita, nasayaw na hira kuratsa. Ang kanaandama ay iksasamuran na kung BBM RV masayaw na. Thank you, Board Member RV Ecardone and Engineer Villaydor. Salamat, sana ada ka pa, alaala.